Kelly, ano na? Kailan mo ba sasagutin si David? Ilang buwan na nga siya nanliligaw sa'yo? 6 months. Bala ko na talaga siyang sagutin this weekend. Talaga? Ay, naku, na-excite na ako. Siyempre, panigurado ang sayo-sayo ng reaction ni David. Oh my God! True. Looking forward din ako sa reaction niya actually. Hoy, balitaan mo ko ha? O di kaya, bigyan mo ng palihim, gano'n, Chi. Huwag na. Para namang engagement yun. Kaya rin na yun, na-intimate lang yung moment. Oh my gosh! Super happy ako for you, Beshi, ha? First boyfriend mo si David, di ba? If ever. Oo. At sana, siya na din yung last. Alam mo naman, hindi kasi ako ganun kadaling magtiwala. True the rain. Sige ha. Update mo na lang ako sa weekend. My gosh, kinikilig talaga ako, Bes. Dear love, nagkaklase kami ni David sa senior high at nagsimula lang kami sa pagsasabay kumain sa kantin. Magkatabi sa classroom at sa pagiging isang magkaibigan. Katunayan yan gusto ko na rin talaga si David noong una pa lang. Pero gusto ko kasing mapatunayan niya talaga na seryoso siya dahil ito pa lang yung unang beses na nasasabak ako sa isang relasyon. Ganito pala yung pakiramdam, no? Nakakakaba na nakakatakot. Alam mo yung gusto kong kiligin pero at the same time, pinapangunahan din ako ng kaba. Pagsapit nga ng Sabado ay pinaghandaan ko talaga ang date namin ni David dahil ito ang araw na sasagutin ko siya. Nag-ready ako ng dress, nag-ayos ako at ewan ko ba, habang papalapit na ang oras ng aming pagkikita ay kinakabahan talaga ako. Ganito ba talagang pakiramdam kapag sasagutin mo ng manliligaw mo? Nag-text nga si David sa akin, hudyat na nasa labas na siya ng bahay para sunduin ako. David? May sasabihin ako. Go ahead. Hindi, ikaw muna. Sure ka? Oo, sure ako. Ikaw muna. David, sa 6 na buwan na pagliligawan natin, eto na siguro yung time para tumigil ka na sa panliligaw. Sigurado ka? Oo, sigurado ako, David. Ang totoo niyan, ako din. Gusto ko nang tumigil sa panliligaw. Ha? Teka, baka hindi tayo nagkakaintindihan, David. Kaya kita pinapatigil sa panliligaw kasi sinasagot na kita. Kelly, pwede bang ako muna yung pakinggan mo? Sige, David. Kelly, sa katunayan, kaya ako nakipagkita ngayon para sabihin sa'yo na titigil na akong manligaw. Ha? Bakit? Kailan mo pa naisip to, David? Ano nangyari? Kasi ngayon, sasagutin na sana kita I'm sorry. Kelly, I've met someone. And nag-click kaming dalawa. Ayaw kong palagpasin yung pagkakataon na yun sa kanya. Kasi gustong-gusto niya rin ako. Pero David, alam mong gusto kita, hindi ba? Umpisa pa lang na naging magkaklase tayo. Ramdam mo yun, di ba? Ramdam ko. Pero hindi kasi ako sigurado kung may pag-asa ba ako sa'yo o wala. May mga times na kine-question ko ang worth ko kung hihigit pa sa isang kaibigan ang magiging turing mo sa akin. David, bakit naman ganito? Bakit naman umabot ka pa sa 6 na buwan ng panliligaw sa akin tapos suko ka rin naman pala? Bakit din pinaabot mo pa ng 6 na buwan bago mo iparamdam sa akin na may pag-asa pala? Na maging tayo. Kala ko kaibigan lang talaga ako sa'yo. Kaya naman ganun na lang yung naramdaman ko. I'm really sorry, Kelly. David, umamin ka nga. Kayo na ba nitong girl na sinasabi mo? Oo, Kelly. At nireciprocate niya ang lahat ng mga efforts ko. Sana pala, hindi mo na ako ginambala pa, David. Kung ganito lang din pala yung gagawin mo sa akin. So paano na ako nito ngayon? Pinaasa mo ako. Pinaniwala mo ako na seryoso ka sa panliligaw mo sa akin. Tapos turns out na hindi ka pala seryoso. Sobrang na-hurt ako, David. Ngayong araw na kaset na sa isip ko na sasagutin kita.
Akala ko matutuwa ako sa reaction mo. Pero yun pala, malulungkot ka na sinagot kita. Grabe, David. Napaka-wrong timing naman ito. I'm really sorry, Kelly. I promise I tried naman na hintayin ka pero ito pa rin yung nangyari. Kung mahal mo ako talaga at ako lang ang nililigawan mo, hindi ka dapat napofall sa iba, David. Hindi mo dapat binibigay yung atensyon mo sa iba. Dapat sa akin lang, David. Pero anong ginawa mo? Sinaktan mo ako. Kelly, I'm really sorry. Ihatid na kita sa inyo. No! Umalis ka na, David. Kaya ko ang sarili ko. Uy, Bessie, kumain ka na. Huwag mo namang pabayaan yung sarili mo dahil lang sa tao na hindi naman pala seryoso at handang masaktan para sa'yo. Bessie, 6 na buwan yun. Kalahati ng taon. Hindi yun madali para sa akin. Anong akala niya? Ganun ako kamanhid na wala akong mararamdaman sa lahat ng mga efforts niya? Ay, alam mo, sobrang sama ng ginawa niya sa'yo ah. So ano, habang nagpapanggap siyang head over heels sa'yo, available pala siya to flirt pa sa iba? Ganon? Grabe talaga yung ginawa niya. Sobrang sakit, Bessie. I know. Akala ko pa naman kahapon na magsisimula yung love story naming dalawa. Yun pala. In love na siya sa iba. Teka ha. Aware man lang ba yung another King Kiris na nangliligaw sa'yo si David? Baka naman girl, pwede pa natin siyang kausapin kasi kayo naman talaga dapat ni David, di ba? Wag, Bessie. Kung talagang mahal ako ni David at seryoso siya sa akin, hindi siya basta-bastang maaagaw na lang ng kung sino, di ba? Baka nga mas nag-click sila nun at mas gusto nila yung isa't isa. So ano, sinukuan mo na talaga si David? Ayaw mo na? Hindi mo na talaga ifa-fight? Ano pa bang laban ko, Marty? Sapat na sa akin yung makita yung reaksyon niya na parang ayaw na talaga niya sa akin. Bakit ganun yung mga lalaki, no? Ang galing nilang magpanggap na gustong-gusto ka nila tapos sasaktan ka out of the blue. Kinalimutan na agad lahat ng mga bagay na ginawa para sa nililigawan. Ang sakit pala. Ay, okay lang yan, Bessie. Mainam na yung maaga pa lang na knows na natin na hindi talaga siya serious sa'yo. Paano kung kailan kayo na at saka pa ito nangyari, di ba? Maging thankful ka na lang na hindi siya ang naging first boyfriend mo. At least hindi ganun kasakit. Alam mo, marami pang iba dyan na talagang magpapakita sa'yo ng true love radio. Di ba? Yung totoong pagmamahal. Yung seryoso. Kasi Bessie, alam mo, yung totoong nagmamahal, never sumusuko. Knows mo naman yun, di ba? Pero anong ginawa niya? Ano, 6 months lang? Ayaw na? Wish na? Ganon, Chi? Pero Bessie, gustong-gusto ko siya. Hindi ka nga niya gusto, Beshi. Tandaan mo na na-fall si David sa iba habang nililigawan ka niya. Kaya sige, iiyak mo lang yan, ha? Pero please, huwag sanang umabot ng another 6 months ha bago ka makamove on. Focus on yourself, Bessie, please. And tara na, kumain na tayo kasi gutom na ako. Dear love, dumaan ang 2 buwan na mas pinagtuunan ko ng pansin ang ACADS ko. Aaminin ko, napakahirap dahil kaklase ko si David at kung dati ay lagi kaming nag-uusap, ngayon ay nag-iiwasan kaming dalawa. Sobrang sakit sa pakiramdam dahil gustong-gusto ko siya. Gusto ko siyang ipaglaban. Gusto ko siyang bumalik. Gusto kong mag-take ng risk sa kanya. Pero parang nakakapagod ipilit ang sarili mo sa taong hindi pala sigurado sa'yo. Hanggang lumipas na lang ulit ang panibagong 2 buwan at doon unti-unti ko nang tinanggap na wala na talaga. Na baka hindi talaga si David ang para sa akin at mas pinagtuunan ko pa rin ng pansin ng pag-aaral para malibang, para mas magkaroon ako ng oras sa bagay na mas mahalaga. Hanggang sa isang araw. Kelly, pwede ba tayo mag-uusap? Ano naman ang pag-uusapan natin, David?
may gusto lang akong aminin sa'yo. Pwede mo namang sabihin na ngayon. Gusto ko sana na ayain kang kumain sa labas, Kelly. Para saan? Wala naman siguro tayong kailangan pang pag-usapan. Pwede naman na dito mo nalang sabihin yan. Kelly, honestly, nung araw na pinatigil mo akong manligaw at mas pinili ko yung iba, na-realize ko na hindi pala ako masaya. Ikaw pa rin pala, Kelly. Actually, hindi kami tumagal kahit 1 linggo. Sobrang nahihiya lang ako sa'yo. Kaya hindi ko masabi. Pero promise, ikaw lang ang nasa isip ko. Pwede bang ligawan kita ulit? David, sa totoo lang, nahirapan din akong kalimutan ka. Pero ang sakit kasi na bakit kailangan pong mapunta sa iba para lang mapatunayan mo sa sarili mo na ako yung gusto mo. Hindi ba pwedeng desidido ka? Hindi ba pwedeng kung ano yung nasa isip mo mula umpisa yun na talaga? Na dapat pa talaga? Biglang hindi ka na lang magiging sigurado sa akin, David. Nasaktan ako, promise. Inisip ko na baka hindi mo nakikita yung halaga ko. Hindi biro yung 6 na buwan mong panliligaw sa akin. Sa tingin mo ba, hindi ako mahuhulog doon? Nagsayang lang tayo ng oras, David. Pero Kelly, gustong gusto talaga kita. Promise, hindi na ako susuko pa. Bigyan mo lang ako ng isa pang pagkakataon, please. Oh, sige. Bibigyan kita ng huling pagkakataon. Pero mag-promise ka sa akin na hindi mo nasasayangin yung chance na ibibigay ko, David. Promise, Kelly. At mas lalo kong dodoblehin yung mga effort ko sa'yo. Mahal na mahal kita, Kelly. At papatunayan ko yun sa'yo. Maraming salamat sa pagbibigay mo sa akin ng chance. Promise, hindi ko sasayangin. Patunayan mo muna, David, bago ako maniwala muli. Dahil nasira na yung tiwala ko. Dear love, hindi ako nagsisi na binigyan ko muli siya ng pagkakataon dahil mas naging ma-effort nga si David. Tinutuon niyang sinabi niya sa akin na mas papatunayan niyang higit ang pagmamahal niya sa akin. Aaminin ko na masaya akong bumalik si David sa buhay ko kasi hindi ko talaga maitanggi sa sarili ko na gustong gusto ko din siya. Kapag kasama ko siya, ang saya-saya ko at komportable akong maging ako. Mas naging close nga kaming dalawa at para kaming matalik na magkaibigan. Bessie, true lalo at walang halong eklavu na talaga yan, ha? Kapag ikaw sinaktan na naman ng David na yan na krrrr, at pagbukas na naman na sasagutin mo siya at sasabihin na naman niya na hindi pa ako ready. Uupakan ko na talaga yan. Hindi na yan. Pinatunayan naman niya sa akin na mahal niya ako. Ay nako, ang rupok-rupok mo talaga pagdating kay David. Ikaw Bessie, mahal ko si David. Alam mo yan. At masaya ako na bumalik siya sa buhay ko. Sabagay. Pero tignan mo nga naman, hindi nga naman pala matitiis ang isa't isa. Kailangan pa talagang magkaroon ng problema at magkalayo kayo para mapatunayan nyo na mahal nyo ang isa't isa. Loka ka. Pero Bessie, knows mo naman na kahit anong desisyon mo, support kita. Basta ha, huwag mong kakalimutan na magtira lagi ng pagmamahal para sa sarili mo, ha? Huwag puro si David. Tsaka mag-focus ka pa rin sa studies mo. Kapag may free time lang, tsaka ka makipag-date. Ayokong dumating yung time na broken-hearted ka na nga, tapos mababa pa mga grades mo. Promise, hindi nagiging sagabal ang pakikipagrelasyon ko kay David. Saka may tiwala ko sa kanya. At kung sisirain man niya yung tiwala ko, problema na niya yon. Basta ako, magiging tapat lang ako lagi, Bessie. Ang ganda-ganda mo, Bessie. Naku, look at you, oh. O ano, sure ball ka na ba talaga dyan? Wala nang atrasan? Sasagutin mo na talaga si David. Oo, sigurado na ako. Sasagutin ko na talaga siya. Sure na. Naku, good luck. Ano ba yan? Wala pa man, kinikinig na ako sa inyong dalawa. Ikaw agad ang una kong babalitaan, okay? O sige na, nandito na si David. Bye! Bye, Bessie! I'm so happy for you! Dear love,
Heto na. Sana hindi na wrong timing. Masaya kaming kumakain ni David sa paborito naming restaurant at habang nakatitig sa isa't isa, ay tinanong niya sa akin. Kelly, will you be my girlfriend? Yes, David. Sinasagot na kita. Yes! Sure na to, Kelly ah. Wala nang bawian. Ikaw, sure ka ba? Baka naman bigla ka na namang mag-back out. Hindi, Kelly. I promise. Sobrang saya ko ngayong araw na maging tayong dalawa. I will love you every day, Kelly. For the rest of my life. Thank you. Thank you sa pagtitiwala mo sa akin at sa pagbibigay sa akin ng second chance. Mahal din kita, David. At lagi kitang uunawain. Basta, wala nang magbaback out ha? Wala na. I love you, my first girlfriend. I love you too, my first boyfriend. First and last? First and last. Dear love, may timing ang lahat ng bagay. Kapag ukol, bubukol. Tama ba yung kasabihan ko? Naniniwala din ba kayo doon? Kasi ako, oo. Update ko na din kayo sa sitwasyon namin ni David. Kami pa rin hanggang ngayon na may bunga na nga ang aming love story. May bukol lang tiyan ko. Tama, dinadala ko ng first baby namin dahil ikinasal kami agad after graduation. At masaya ako na siya nga ang naging first and last ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!